Hello guys, ito yung mga sisiw na kami na ang nagpisa. Ayan guys, please watch our YouTube channel. Bye! Cherry! Kel! Michael! Michael! Gumatang pala dati, irora midit bitay. Ayaw, lagi tabuni. Ay, may condense. Wow. Nag-live. Ayan guys. Wag mong takpan. Ayan po ang mga sisiw namin. Oh, di ba? Sisiw na kami ang nagpisa dahil namatay ang nanay nito. Namatay ang mga nanay niyan, oh. Kaya kami na ang mga nagpisa nito, guys. 2, 4, 6. 6 po sila. Kaya malapit kasi ito malaga. O, tapos biniak namin, ayan, buhay pala sila. Wala yung mama nila, namatay na. Bye. Bye guys. Please like naman. Saan man ni pagkuan oy? Saan man ni paghumaglo? Saan man ni? Bye-bye, guys! Bye-bye guys. Bye. Bye-bye, baby!